So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Upaw na Bayot TV vlog channel. So na po mi diri another day na pod maglampas sa pod mi. So this is a part 2 sa akong vlog. Gahapon is nagtanong mi og tubo, pero akong video is ako pa na private. So unya pa tanong ko ma-post no. So anya pa siya i-post ni YouTube guys. So karon is naglampas mi guys na di ba naro kaya nagpa-up kami sa mong baka kaya wala pang baka manghod so man naglampas mi guys. So akong kauman is nara dito sa ubos ay ama sila diba? Basta kay daghan mi din naglampas guys. Domingo karon guys pero need na ang magtrabaho. So again, so before ta mag-proceed, don't forget to like, share, comment, and please subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell para updated kayo sa aking mga video guys. So turn over muna sa camera guys kasi naglampas ako guys. So bye bye. Mga guys, ito yung part ko na sinasabi ko sa inyo na lampas-lampas pag may time pero ako'y mahirap maglampas ang mga guys kasi hindi marunong mag-watch. Hindi marunong maglampas guys kasi hindi naman tayo babae, lalaki na tunay na magaling at malakas na maglampas. Ito yung sa Bisaya, lampas, sa Tagalog, paspas. Lampas. So, kailangan ito nilisin ang gobyerno ito. Baka ito yung sugo ng amo namin guys. Yung may-ari ng area pala hindi amo. Ang amo ko kasi yan guys. Ito yung part 2. Si mamaya kami ng tubo rin. Sana kami ng tubo guys. Ngayon, dito muna kami kasi wala pang nadaro para dam na ng pandan para lubo at yung tubo. Diba? So, yun na nga guys. So, that's why tapos ang pagtulo ng video ko para malay magluto. Magtuwa kumita katabi ng duwan niya. Agree tayo dito. So, walang hatian. Pero again, tingnan mo sa pang camera man. Ipakita ko siguro ko. Ipakita ko siguro ko. Ito wala kita ni. Unamang. Bye bye. Okay, turn over na oy. Sama pa nimo. So yun na nga guys, nakaupo ako ngayon dito kasi nag-relax ako guys kasi nakapoy-kapoy na ako guys. Actually, malaki na yung agi namin. Diba? Malaki na yung agi namin, diba? So, it's okay lang na maglingkod-lingkod kami kasi malaki naman po yung agi namin guys. So, turn over na sa camera guys ha, para makita niyo yung agi namin. Hey guys, so nanandim ko rin sa area kung may magtanyong utubo. So muna yun guys nga, is snack time. Kaya mahupit na ito kong biyaba. So ang tinuod is magtanong ka sa tubo na so dalang tubo. Bye bye. So hi guys, so tapos na kaming magtrabaho, alam nyo ba? So makit yung ulo ko kasi nagdipol kami kami kanina guys, nagpata kami ng patdan sa ang tagas ng tuling kaya hindi ako naka-video kanina kasi sakit talaga ng ulo ko guys. So ito lang, nagpaalala na ako sa inyo na tapos na ang trabaho namin guys. So thank you Lord kasi hindi ko naman sure kung na-full ba kami kasi sa alas 10 pa naman kasi ang aga-aga pa natapos na ang trabaho namin guys. So I hope sana tumitingin dyan
Sana po napasaya ko po kayo. Sana po ay may natutunan po kayo sa mga video na ina-upload ko sa aking YouTube channel. Sana po ay mahalin niyo po ako kasi ano lang, love lang, di ba? Family is forever. So, naku, na-invento nga kanta ganina ba? Makanta ko para makabalo mo ba? Di ba? Para alam niyo kung para dapat, di ba? Share, di ba? Share. So, kakantahin ko 1, 3, go. Iyang amigan nagtinga, dili na siya mahimutang, dako siyag agtang, pamparam pam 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 pam. Dili na siya mahimutang, kaya ko siya og agtang, pamparam pam pam. Wala lang, nakanta na ko bot ka. Wala, pagbut-buot ko, wala makanta ko, Bik. Ang tao nga gusto makanta, ipakanta, dili ka magbut-buot ka. Pag katawa ka, katawa lang diha. Kakabalo mo kung ano joke ako diri ay pag paninood diha. Kung guilty ka, mas guilty ka. Masamang ka. Char lang gusto siya guys. Pero inong mga maldita tap, inong mga panta. Char lang. But ano guys, as in guys, but ano siya guys. Dili mo kabalo masako guys. Ang ako lang ba kay friend. That's it all. Thank you muna. So dili ko taman guys ha. So thank you. So bye bye. So I hope talaga na may natutunan yung mga video guys. So everything will be fine. Okay. So I hope you like my video. Please share ito. Please like and share and comment. Dapat na dyan ang tulog guys. So maloy pag man ako pag comment pud mo nasa matalan pud mo. Like, share pud na ako mga video guys. And pag subscribe pud mo kay kafe bagay mag video, kafe kay mangitag sa may content. Tas topic sa feeling nga ikaw patanan, ikaw pa mag video, ikaw pa mag-edit, ikaw pa mag-upload, ikaw pa mangitag 5 para ma-upload mo video sa wifi. So respeto ba no? Mara man ay kinahanglan sa atong kinabi, respeto. Kay you know, the word of respect is so very important to our life. It is because if you don't have a respect to the other people, if you don't have a respect to your own personality, and please give a respect to the other people. It because if we respect each other, our life is so very peaceful. We live in this earth and we live in this place, have a mindset, mind peaceful, everything, diba? Everything. So that will be all. Thank you. Very God bless you. Merry. Bye bye.